Ano ang gusto mo sa isang lalaki? Oh my God. Yung ang gusto ko sa isang lalaki, ano yung... Ano ang gusto mo? Lights on or lights off? Oh yeah! Jowa or chocolate? Ano ang gusto mo? Sa kama or sa sahig? Okay, ito ha. Real talk to. Ano ang gusto mo? Ducks or jutes? Ducks or jutes? Anong gusto mo? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, meron po akong gagawin na napakasimpleng vlog mga boss. And ang gagawin ko ngayon ay mag Q&A. At syempre kasama ko nga pala isang magandang dilag, si May Nodalo. Hello! What's up? Anong sabi mo sa vlog? Gabi. Okay, ngayon mga boss, kasama ko nga pala si May kasi alam mo ba, meron akong gagawing content ngayon. Ano? At so ang content ngayon mga boss ay mag Q&A kami. Mag Q&A, meron po akong mga tanong sa iyo. Merong mga question na na depende sa iyo kung sasagutin mo or hindi. Ayun, depende sa pero meron lang explanation na. Oh, sige, sige. So ngayon mga boss, bago po natin sisimulan sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang YouTube channel ni Boss Lloydsky, yung cameraman ko ngayon. Lagay ko na lang ang link sa description. Okay, let's go. Handa ka na ba? Handa na. Handa na. Video Okay, ano? mga boss. Anong sabi mo? Excited ako sa mga tanong. Okay, excited na siya. So ngayon mga boss, eto, meron akong mga tanong dito Kinakabahan ako sa tanong mo, kuya. Okay. May Nodalo. Oh. Okay, etong unang to. Huwag ka cheater Okay. Ano ang full name mo? Full name ko, Jeremy Cueco Nodalo. Jeremy Cueco Nodalo. Okay. Ang full name niya ay Jeremy Cueco Nodalo. Okay, pangalawang question. Ilang taon ka na? 16. 16. So, pangatlo. Kailan yung birthday mo? June 1, 2004. Malapit na. June 1. June 1. Okay. Number 4. Pang-apat na question. Single or taken? Single. Single. Gusto mo ba magkaroon ng sidecar? What if lang? What if pag may pagkakataon na maging taken ka? Masaya ka ba nun or hindi ka pa ready or ano masasabi? Masasabi ko hindi pa ko ready. Hindi ka pa ready. Okay. Ano? Hindi pa ko ready. Okay, next. Number 5. Ano ang gusto mo sa isang lalaki? Oh my God. Yung ang gusto ko sa isang lalaki, yung ano ba? Kahit hindi gwapo, basta mabait, matino, sumusunod sa mga bawal, do's and don'ts, tapos mahirap man or mayaman, basta basta loyal at seryoso sa relation. Sana all. Lloyd, baka Hindi naman. gagawa ng mga Hindi panira gagawa. ng relasyon. Tapos hindi babaero. Ito medyo medyo green. Oh, Pang green kinakabahan na ako. Pero depende lang sa'yo. Oh, sige. Ano ang gusto mo? Lights on or lights off? Gusto ko lights off para masaya. Sana all. Manong guard, pakipatay ng mga ilaw dito. Okay. Pag matutulog ako, lights off. Pag matutulog. Huwag naman kayong masyadong green-minded. Okay. Gusto mo yung Lights off. lights off kasi? Para hindi silaw sa mata ba? Kala ko para masaya. Para mas Masaya rin. enjoy. Okay. Yeah, joke lang. Next na question. Jowa or chocolate? Pareho kong gusto yan eh. Sana all. Pero may isa kang dapat pipiliin. Ano yung gusto mo? Jowa or chocolate? Siguro jowa. Kasi yung jowa, pwede naman yung bumili ng chocolate para sa akin. Sana all.
Andyan lang yan sa mga tabi-tabi, pwede ko yung bilhin. Oo nga. Okay. Pag meron kang jowa, example, Mansari or Valentine's or kahit anong anniversary, ganun. Pwede naman siyang magregalo sa'yo ng Oo, chocolate, pwede. di ba? Okay, next tayo. Ano ang biggest fear mo? Yung mawala yung tiwala ng pamilya ko sa akin. And, ayun lang ba? Ano pa? Tapos, broken family ako. Wow, ang hirap mag-explain. Basta, Explain mo, sige na. ano, kahit broken family ako, ayoko mawala sila sa akin kasi kahit broken family ako, malaki din yung tiwala ko sa kanila. Gagawin ko ang lahat soon, ma-successful ako para mapakita ko sa kanilang lahat na mapagkakatiwalaan ako tapos. At mag-aaral ako mabuti para makabawi ako sa kanila. Okay, makabawi ka sa mga kabutihan nila sa iyo. Ang isog! Okay, next tayo. Okay, siyam na tanong. Ano ang gusto mo? Sa kama or sa sahig? Sa kama or sa sahig? Tapos, bakit? Kama or sahig? Mas comfortable sa kama. Kasi bounce. Hindi kasi malamig kasi sa sahig tapos madumi. Hindi ka pwede Baka makagat ka ng mga daga. Rush. Uy, baka yung inisip ko lang, kama at sahig yung alam nyo na. Pero yung ibig sabihin nun, kung saan siya komportable matulog. Komportable tayo matulog sa kama, guys. Sa kama or sa sahig. Huwag na agad dirty mic. Oo. Panghuling question. Okay, ito real talk to. Ano ang gusto mo? Ducks or jutes? Ducks or jutes? Anong gusto mo? Mas maganda yung ducks. Bakit? So, ikaw wala. Sige daw. Kasi masakit, masarap. Balik. Kasi kahit masakit, masarap. Sampulan mo nga kami kung paano ba yung mukha ng masarap. Nasasarapan. And boy, the place ang sarap sa akin. Paano, makasample ka ba kung paano mag-ungol? Joke lang yun Joke lang yun mga boss, joke lang yun. Kulitan lang yun. In-insert ko lang yung question na yun. So ayun na po lahat yung question ko mga boss and sana nag-enjoy kayo sa simpleng vlog na to at simpleng Q&A ko. Kasama ko nga pala si May Nodalo. And yes mga boss, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Atea Bianca Mayormente, Dayan Vlog 14, Bona del Rosario, Nicole Jen Ombania, Angeline Barillano, Daisy Fidel, Toothless 30, and Sunshine Umpad, Rosemary Castro, Jocelyn Perez, Milani Bantulay, at ang pinakahuli, si JC Dawatan. Okay mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. And yes, ulitin ko, subscribe nyo si Lloyd Taghoy, lagay ko lang link sa description. And yes, maraming salamat nga pala kay Boss Lloyd, yung cameraman ko ngayon. And yes, assistant ko nga pala, kasama namin si Court Demon. And nagpapasalamat ako kay May Nodalo dahil binigyan niya kami ng oras para sa Jowa Challenge ni Boss Lloydski. Abangan nyo sa kanyang YouTube channel, yung Jowa Challenge niya. Dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin, tamoy araw ang balat. So itong last na content na nagawa naming araw na to is ito lang yung Q&A kasi kapos kami sa oras kasi si May ay limit na talaga yung oras niya. And okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.